Hello everyone! Welcome to my channel, Maria Lisa Vlog. And please don't forget to subscribe. The music producer of Kidapawan, the city of fruits and Highland Spring. This is DJ Rex Tambok Remix, the best.
kadam mo. Wala naman sa'yo kung sa aking buhay ko. Hando ka ba sila? Ikaw ba kung kanina na lang? Ikaw sa gihayang karoon ng akong kalamhan. Wala tayong boy, bisan dyan ay kinig balatina. Kahit sa luwa ko'y nakakatan. Wala tega kong pinuhan ng DJ Rex, the Bob Remix. Napuno na kung nakulak ang